Ngayon guys, so andito tayo ngayon sa 7-Eleven at naghihintay tayo ng ating mga kasama para sa ating Bicolano Vloggers Meet and Greet. So makakasama natin mamaya guys, yung Oragon Vlogger at isa sa pinaka-famous na Bicolano Vlogger na si Boss Carepa. At syempre kasama ko din guys, yung isa sa famous din na yun. Hi, boys! Ayan, si Monji. Yes, it's your girl, Mimi. Ay, charot pala. Hindi po Mimi, yes. Just Ayan, some Monji. ayan, si Monji. Madami-dami niya na guys subscribers. Para, kunti pa lang. Madami na yun. Madami na Tapos yun. ito, si Maki Tyler, ang Prince of Blood. Hello again. Ay, So, dito kami ngayon sa 7-Eleven. And then, may hinantay pa tayo, no? Oo. Oo, si Ate Sheila, ano? Ayan. So, andito kami ngayon sa 7-Eleven. Waiting kami ng mga kasama namin dito, guys, for the Bicolano Vlogger. Again, yung ating mga kasama po, mamaya yung mga Bicolano Vloggers, si Boss Carepa at si Oragon Vlogger. So, kung kilala niyo po guys, si Boss Carepa, siya yung nag-trending sa Facebook. And si Oragon Vlogger, naging trending siya last time sa coronavirus na prank. So again guys, kita-kits tayo mamaya at Dorotea Spa and Resort at 3 p.m. So kasama ko ngayon dito guys si Monjib and Maki Tyler. Tapos may hinintay pa kami from Tabaco. So abangan nyo po guys ang aming meet and greet dito sa Bakakay, Albay. So again guys, nandito na tayo ngayon sa Dorotea Resort Spa. So kasama ko ngayon guys yung ating mga Bicolano Vloggers at mayroon kami meet and greet. So inantay lang namin sina Boss Carepa and si Oragon Vlogger. So ito kasama ko sila guys dito sa loob ng Dorotea. Hey mga ka-Chess, it's me again, Chessong Monji, and welcome to my fucking YouTube channel, bitch! Bon James D po, subscribe nyo po kayo now na and turn on his notification bell para updated ka sa kanyang every upload na video. Bye! Thank you! Hey guys! Underwater pala. Subscribe po kayo sa channel. Hey guys, please subscribe our channel, Janel TV. I dislike yung photo. Hello po sa lahat po ng subscriber ni Kuya Bon. Lipat na po kayo sa Report this akin. account Yan. po. No, binayaran ko sila no. Alam ka, pag nireport ka. Huwag nang i-report, dislike na lang siya. Oo. Pagkabot na na. Ay, yaraw, huwag sa laog. Gawas na. Guys, pakikilala natin isa-isa yung mga kasama ko ngayon dito sa resort para sa ating meet and greet sa Bicolano Vlogger. So, kasama ko ngayon si Drawing Wheel. Ayun. So, paki-subscribe guys na kanyang channel. Ano yung channel? Wala pang channel. Wala channel. Dahil mo na ako nag-vlog. Di siya. Vlog lang. Vlog. Facebook page. Facebook page. Okay, ano yung ano mo? Drawing is Wheel. Drawing is real. So, yan guys, paki-follow na lang at paki-like na lang yung kanyang page. Ang drawing is real. Oh, what's up mga kazap-zap? So guys, this is si Ranang Bicolana ng Syndicate ng si Ranang Bicolana guys. So subscribe and follow to Bon James D. yung collaboration guys. Guys, subscribe po kayo sa channel niya, Bon James D. And yes, Yung channel nyo. and channel din po, Janel TV. Okay, very much. Bye-bye! Ay, asayo. Ano ba nagtagyan, Min? What's up?
subscribe po kayo sa channel ni Kuya Bon James D and sa channel po namin, Janelle TV. So yes! Yo, yo, yo! Sa meet and greet kasama yung mga Bicolano vloggers. So ang saya-saya lang kasi nakasama-sama kami dito lahat sa Dorotea Resort and Spa. So ayan guys, mamaya magkakaroon kami ng program, so abangan nyo yung aming program later on. December 8, hindi ako nakanood yung ano niya. Yung event mo, yung sa Bar 101. Hindi ko sabi na yan, ganito. Yung ang tawag yan po, gusto ko na po si Kuya Lalo, gusto ko na po sa... Maraming na. Itong thing po, vloggers meet up, pero gumos kita na starstruck lang sa iyo. Vloggers meet up, pero siya talaga yung pinag-vlog. Tapos yan mga vlogger, kailangan ng trip. Para parehas ang trip, pero puro starstruck. TikTok po tayo. Sige ko. Ano yung TikTok natin? Ikaw, ano mo, laban? Ito. Sige, sabi mo yan ah. May bawa. Magtitiktok. Ay, puro mga, feeling ko may grupo ng Realme user. Yung may bang kulay. Magsalubungan na. Magsalubungan. So eto guys, dito kami ngayon, ang saya-saya dahil nakakasama-sama lahat ng mga Bicolano vloggers. Para mga barkada, welcome sa panibagong video ni Bon James D. Bong and James T. Follow and subscribe O yung channel mo. na channel ko. Jude De Los Santos sa YouTube. Jude Okay. lang sa Facebook. Thank you. Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!